Hi, nandito ako sa Sonia. Yan, bago na ang kanilang entrance. Binabago. Kino-construct nila ngayon. Matagal-tagal na rin kaming di nakapunta rito eh. Siya. Ganito na siya ngayon. Maganda na. Yan. Sa dulo. Nandito na sa labas. Dogs, puppies for sale. Yeah. Yan ang kinakonstruct. Ginagawa pa. Exit. Exit.
dapat na isa naming aanohin. I go with I Ang ganda ng kulay, oh. Oh, Sunset. Sunset. Mama.